Practice lang yan ha. Practice. Huwag ko nang ulit yung drama. High blood ako kayo. Baka matali na kami. Kasi iiwasan ko sa mga bato. Ay, may bato, no? Tama, iwasan mo yung bato. Pag mamaya biglang lumigo, yun, ibig sabihin may tumawid na aso. Okay lang yun, huwag lang ipit ng pusa. Parating na tayo. Dito na tayo sa... Nandito na tayo sa Antique, guys. So, bababa na tayo. Tapos bababa natin mga kanya-kanya. Antique. Pupunta tayo kay... Nandito yung coordinator nyo. Kasi mag-election na sa 2025. So, nagpatawag si... Yan. Okay. Baba na, guys.